subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hello mga ka-otons! Good morning sa lahat dyan. Shout out sa lahat dyan sa nanonood. Ayan po. Dyan panibagong araw, panibagong gawa na naman mga ka-otons. Panibagong video na naman mga ka-otons na gawin ko. Yun po sa channel ko. Yan sa welcome kayo sa channel ko mga ka-otons. Ayan po. Yan mga ka-otons. Ito po ay gagawin ko mga ka-otons. Ito pong sasakyan to. Isa pong Hyundai Accent 2020 model. Ayan po. Ang problema ito mga ka-otons sa isa pong humming noise. Ayan po, humming noise. Yan po, ipa-install natin mga ka-otons. Iparinig ko sa inyo. Okay. Ito mga ka-otons ay inangat ko lang mga ka-otons para matesting natin kung saan ba talaga yung tunog. Ayun, para marinig nyo. Ayan po mga ka-otons. Ito po mga ka-otons ay nakaangat lang to sa lifter mga ka-otons. Ngayon mga ka-otons, once na hindi gagana yung traction mode o traction niya, yung traction niya para maka-accelerate kayo ng maayos, ngayon i-off natin yung traction niya. Yan po nakalagay dito mga ka-otons ay traction off. Ayan po. Ngayon mga ka-otons ay pwede na natin tong i-select sa drive para ma-accelerate natin ng maayos at saka mapatakbo ng maayos. Ayan po mga ka-otons, i-testing natin at saka iparinig ko sa inyo kung ano ba talagang tunog. Ayan po. I-select natin to ng D. Ayan po. Ayan po, ipasok ko muna yung seatbelt mga ka-otons kasi tumutunog siya eh. Okay po. Pasok ko muna yung seatbelt para tumutunog kasi yung alarm niya. Maingay masyado. Ayan po, nawala na po yung ano. Kaya select na natin to ng D. Okay. Ayan po mga ka-otons. Ayan po mga ka-otons. Yan po yung tunog niya mga ka-otons. Naroon yung mga ka-otons ano yung tunog niya talagang nag-humming noise na sa once na tawag dito. Pag siya ng 90 km per hour. Ayan po. Ayan mga ka-otons, umilaw na po yung mga EV instruction o skidding. Yan po, walang problema yung mga ka-otons once na malapat yan tapos matakbo, wala na rin yan. Yan po mga ka-otons, ngayon yan po, narinig nyo yung mga ka-otons yung tunog ng bearing doon sa differential. Differential yung mga ka-otons kasi tinignan ko na ito mga ka-otons, wala po sa bearing doon po sa differential doon sa transmission. Kaya magbaba talaga ngayon ng transmission ng buo at saka yan po, babaklasin po yung transmission para makuha na po yung bearing niya sa loob. Ayan po mga ka-otons, yan po yung problema ito ng mga ka-otons, yung tumutunog siya. Ayan po mga ka-otons, yun, pupunta muna ako dun sa sa engine compartment mga ka-otons para ipakita ko sa inyo kung ano yung mga tatanggalin at saka sa ilalim ng sasakyan. Ayan po mga ka-otons, nandito na po tayo sa engine compartment. Ayan po, ito po yung makina, ito po yung nandito yung transmission. Ayan po, ang gagawin ko dito mga ka-otons ay buong transmission at saka engine ang i-fulldown ko. Ayun po, kasi yung naghahawak dito sa makina ay ito lang isang piraso na engine support. Kasi mayroon doon sa ilalim, pag matanggal yung transmission support niya sa lower, ay ang hahawak ay ito na lang yung engine support, baka masira to. Kaya ang gagawin ko ay tatanggalin ko ng buo to, sa ilalim ko ipadaan. Ayun po, at saka yung exhaust, ito na exhaust, tanggalin ko yung exhaust mga ka-otons kasi dyan po ay siya,
sasabit siya doon sa cross member sa pagbaba natin, kaya isa rin yung natatanggalin yan. Ayan po. Tsaka yung compressor niya at tsaka yung tube niya ng compressor ay tatanggalin. Ngayon nirecover ko na po yung preo niya. Yung preo na na-recover ay ito po yung preo na na-recover. Yan po ay gas recovered ay 424 grams. Ayan po. Ngayon ay pakita ko naman sa inyo mga kauton sa ilalim kung anong tatanggalin doon para once na kayo ay magtanggalin ng sarili nyo, alam nyo na. Okay mga kautons, punta naman na tayo sa ilalim. Mga kautons, nandito na po tayo sa ilalim ng sasakyan. Ito po yung makina, ito po yung transmission. Ayan po, ang una natin tanggal mga kautons sa ito pong axle shop. Yan po. Ito po ay, dito po tayo magtanggal. Pwede dito tayo magtanggal sa lower ball joint niya, lower arm ball joint, at saka doon sa ano siya, sa shock absorber na bolt, pwede rin doon. Kung saan ba ganda yung maluwag na para matanggal yung axle dito. Ayan po. Ayan po siya. At saka dito. Yan, at saka yung transmission support sa lower, ito po. At saka yung ito siyang tube ng tubo ng compressor. At saka magtanggalin tayo ng kung kailangan magtanggal tayo ng cooling fan ay pwede rin, tanggalin natin. Ayan po. At saka itong sabi ko nyo, yung exhaust manifold nya, ayan po, ay kailangan din tanggalin kasi yan po ay sasayad siya dito sa cross member. Yan po. Before kayo magtanggal mga kauton, so kailangan natin to tanggalin yung bolt ng ano dyan, bolt ng converter sa transmission. Yan po, para once na nalapag nyo, hindi na kayo mag-angat ng makina para tatanggalin yung ano dito sa transmission at saka yung mga bolt dito sa ilalim. Ayan po, at saka tatanggalin na natin yung transmission oil nya. Ayan po, para once na mababa yan, kunti na lang tatagas, hindi marami, pag magtanggal tayo ng axle shop assembly. Ayan po. Yan sa mga kautons. Kaya ngayon ay simulan ko na ito mga kautons para mababa ko na itong transmission at saka matanggal ko na itong bearing nya. Nandito po yung bearing mga kautons sa papalitan natin sa loob ng transmission. Okay mga kautons, yan ko muna ito, ibaba ko muna ito, tanggalin ko yung baterya. Dito muna ako mag-una sa baba magtanggal ng dapat tanggalin. Okay mga kautons, paalam na.
Ayan po mga kautons, natanggal ko na po lahat yung mga wiring. Yan po yung mga wiring, mga socket. Yan po siya, biniting ko na po siya ng kadena. Ayan po, ang kulang na ng tanggal mga kautons ay yung transmission support dito sa upper at saka engine support dito. Ayan po, ito po yung kulang niya para mababa natin yan sa ilalim. Ilalim natin ibaba ito mga kautons, hindi natin pwedeng iangat yan. Kasi yung axle niyan mga kautons ay hindi natin natanggal, kaya hindi natin maangat yan. Kaya yon sa ilalim natin ipadaan yan. Ayan po. Yung mga kautons, tanggalin ko mo ito at saka yon engine support at saka transmission support para mababa na yan. Okay. Ayan po siya mga ka-autons. Ayan po, nasa ilalim na po siya ng sasakyan. Ayan po. Ayan po. Ayan siya. Nasa ilalim na siya. Kaya ngayon pwede natin iangat tong sasakyan. Yung body ng sasakyan. Ayan po. Yan po sa mga ka-autos, nandito na po yung makina natin. Ayan. Kitang-kita natin yung ilalim. Wala nang laman. Ayan po, ito na po siyang ano natin, assembly na transmission with engine. Ayan po, assembly. Ito po ang buong makina niya. Ayan siya. Okay. Kaya ngayon, tatanggalin ko muna tong transmission. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Until I broke the rules, my life destroyed. A life destroyed. Until I woke awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero.
a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Ayan po mga kautons, ayan po, nakatihaya na po yung transmission. Ayan po. Yun, nandito po yung bearing na tatanggalin natin. Ito po yung differential nya. Itong linyang ito. Ayan po, ngayon po, ito po yung mga tatanggalin natin na mga tornilyo. Ayan po. Yung 12mm na yan, pati dito. Ayan siya. Ayan siya. Meron pa rin sa loob yung mga kautons. Yan po, 5 piraso na tornilyo. Yan lang po yung tatanggalin natin mga kautons para aangat itong front cover niya o front housing, yung front housing ng transmission. Yan siya, para makuha natin tong, makita natin tong differential side bearing niya. Yan po. Yan natin mga kautons, walang labayan dun sa sa gitna. Yan po. Ngayon mga kautons, babaklasin ko muna to. Okay. Ayun po mga kautons, nandito na po yung transmission niyang nabuksan na po natin at natanggal na po natin yung front transmission housing niya, yung front cover niya o front housing ng yung transmission. Yun po, ito po yung transmission oil pump.
Ayan mga ka-autons, ito po yung transmission oil filter mga ka-autons. Ito pong nasa itong itim na to, nakakabit dun sa oil pump. Kaya ito siya, pag once na mag-change oil lang, walang papalit ng hindi na mapapalit ng transmission oil filter. Ayan po. So ito po mga ka-autons, ito po yung differential nya. Yan siya, ito po yung papalitan natin na bearing kasi maugo nga. Yan po. Ito po siya ang papalitan natin. Ayan. Yan mga ka-autons, ito po yung papalitan natin na bearing kasi umuugong to siya once na nagka 90. Yan po, pag 90 umuugong na siya. Kaya ngayon yun po. Yan po siya mga ka-autons na yung ayan siya. Okay. Yan po yung loob niya mga ka-autons. Okay. Okay naman din mga ka-autons yung bearing na maliit dito. Yan siya. Kaya ngayon ay ipatanggal to sa machine shop sa labas kasi wala kaming pressing machine dito. Ayan po. Kasi inaayos yung pressing machine namin pero sinira nila. Yan dinala na sila sa labas. Ewan ko kung kailan yun makabalik yung namin, yung pressing machine. Yan po, yan po mga ka-autons. Ito po yung pinion gear. Yan po mga ka-autons. Titignan muna natin yung bearing na binigay sa akin kung tama ba yung size. Okay. Yan po mga ka-autons. Ito po yung bearing na ito po yung bearing na dumating mga ka-autons. Ito po. Itong bearing na itong isa mga ka-autons ay ito ay para dito. Ayan po. Para dito sa counter gear niya. Yun, kaso lang ang kailangan natin palitan na ito sa differential niya. Ito sa side bearing niya. Kaso lang dumating naman yung bearing ay iba doon sa counter gear niya. At saka ito mga ka-autons, yun po ay maliit din. Yan po, maliit. Yan po, malaki po yung sa differential. Parang ito mga ka-autons ay doon rin to sa puwitan ng sa counter gear. Ayun po. Ngayon, yun nga mga ka-autons ay kailangan natin mag-order ulit ng panibagong bearing para sa differential niya. Kasi yun po ay mali yung order ng bearing niya, mali yung dumating na bearing. Hindi naman natin na mali kasi dun po ay ito pa para doon sa kabila. Yun po. Yan po sa mga ka-autons, mag-order tayo ulit ng differential bearing para matagalan na yata ito ang mga ka-autons. Matagalan tayo dumating yung pisa. Kaya putulin ko muna tong video ito mga ka-autons para pagdating ng bearing na differential, isabay-sabay natin ikabit tong 4 na bearing na to dun sa counter gear niya. Kasi ito ngayon ay hindi pa to mabuo ngayon kasi kulang yung bearing at saka mali din ang bearing na dumating. Ito dapat ang papalitan mga ka-autons ng dalawa. Yun po. Yun pa mga ka-autons. Puputulin ko muna tong video ito. Hanggang dito na lang mga ka-autons. Magpaalam na ako. Once na darating na yung pisa mga ka-autons, yung differential side bearing, yun po ay pakita ko na naman sa inyo kung pagka-symbol ito. Ayun po mga ka-autons, mag-iingat kayo dyan at God bless to all. Yun po. Pasensya na kayo, hindi po natapos yung natin kasi iba yung bearing na dumating. Kaya hindi kasi gaya ng mga mga ka-autons, gaya ng mga sinaya o mga talyer mga ka-autons na once na mali yung bearing na binili natin ay pwede natin sa uli, makabili tayo ulit ng bago. Dito kasi sa company mga ka-autons, once na mali yung bearing at saka mag-order tayo ulit ng bearing, yun po ay matagal pa po aprubahan yung request natin. Yun po yung kaibahan dun sa mga talyer o dun sa kampanya. Pero
darating din yung mga kautons, pero yun nga, matagal-tagal pa. Yun po. Yun po mga kautons, hanggang dito na lang. At magpaalam na ako. Yun po, sana nag-enjoy kayo sa video ito mga kautons. At saka, yun po. Thank you for watching mga kautons. Okay.